So, September na, ito na naman tayo sa annual crypto event dito sa Pilipinas, which is yung Philippine Blockchain Week. So, this September na po ito, September 19 to 21. Marami kayong makikita. Kung pumunta kayo sa last year's event, may mga booths, may mga conference, may mga fireside chats, may mga side events, mga after party. Expect mo this year ganun din yon, and mas maganda pa. May mga improvements silang ginawa. So magkano ang tickets? Okay? Ang tickets ay meron tayong standard, premium, VIP, and VVIP. Sa ngayon nasa early bird tayo, which means nasa 40 off tayo yan. Plus, meron akong code. Nilagay ko na lang sa comments or dito somewhere sa screen. Ang code na yun, Archie 50. So 40% off. For example, dito sa standard, 1,680 lang. Plus 50% off pag ginamit mo yung code ko. So sa around 800 pesos lang siya. Makakapag-access ka sa exhibits, sa mga events, makikipag-networking, lahat-lahat, no? Kung gusto mo na mas mataas, kung gusto mo na mga NFT, or gusto mo na mga kit, mga package kit, mga ganyan, no? Pwede ka mag-opt-in sa premium, kung gusto mo pa ma-access sa mga exclusive events, VIP. And meron din sila mga other side events. Like for example, meron silang Fashion Week by Michael Cinco. Sikat na fashion designer yan. Meron din tayong world's first decentralized K-pop idol group daw. Hindi ko to ni-research. I'm not sure kung paano siya naging decentralized. Probably meron silang sariling token or coin. I don't know. But ayan, Triple S. Sa mga mahilig mag K-pop, meron din tayong mga meet and greet by Nexus Funfair. Sayang to guys. Mamimit mo kami, mamimit mo mga ibang KOLs, mga sikat. Maybe nandito din sila Jihos or mga iba pang mga ina-idol nyo dito sa Web3. Maybe. Ba?